Bumabasa. Agawid akon. Sika nga jambi. Ang mga nubirukan nak nila kay ko eh. Ay, nako. Bakanan nakapo. Pakawanan. Oh, yes. Natatawalin, Arta. Binagkat ng tinabatak kabat bato aparte sa Rukib. Pumanaw ta dito eh. Alam DJ! Andrei! Awan ti apo kum ditoy. Nay, maday. Over! Opo. Rinaut na ti presento. Rinaut na ti presento. Bumabasa. Ayun kayam. Iso ni Rex. Classmates ko. Ni classmates. Kadala ko. Gimatangak mo tan iti bato at chinelas ko. Baro at sinilas. Bato at sinilas. Nagsa di so takit sinilas. Panak na da bato-bato na. Marmol. Katakatawa. Nagpintasan da ito a gas range. Nalawat ti pagtuunan dagiti kalding. Ay, shit. Ay, Holding! Di ka nagtagtagalog. Sungbatan na kitilokon. nakakahiya. Ay na nagdadakil na dagiti apukok. Nagdadakil kayon. Remy Valderas tinagan ko, Lula. Renzo. Ay, Renzo.